Once again guys, this is Melissa and welcome to another vlog. For today's episode, gagawa tayo ng kimchi. So, papakita ko sa inyo kung ano yung mga ingredients na kailangan natin and paano natin siya gagawin. So, para sa mga tao na hindi marunong gumawa, so, ito na siguro yung video na pwedeng makatulong sa inyo. And of course guys, huwag niyo kakalimutan, please subscribe to my channel and click the bell button down below so that you will get notified every time I post a new video. So, guys, pagpasensya niyo na ulit ang aking itsura at ang aking pimples na pagkalaki-laki dahil hanggang ngayon ba naman ay hindi pa siya gumagaling. So, by the way guys, let's start! Okay, so ayan, ito na yung ating ingredients para sa ating kimchi. Hindi mawawala ang ating garlic and red pepper. Pwede rin paminta or durog or kung meron kayong pamintang durog, okay lang yun. Meron tayong chili powder, ground paprika. Meron din tayong carrots. Pwede nyo ihalo yan sa kimchi nyo. Or kung radish ang meron guys sa fridge, okay lang din. Pwede nyo ihalo sabay kung mas bet nyo yon. Meron din tayong garlic, red onions, ginger, yung ating fresh na alamang, at yung ating flour na gagawin nating paste mamaya. So also, meron din tayong, of course, hindi mawawala ang ating main ingredient, ang peche baguio or yung cabbage. Of course guys, ito ibabad nyo muna siya sa asin. Diba? Ganyan naman lagi yung first step sa ating cabbage. Ilagay nyo muna siya or ilagay nyo siya sa ganitong lagayan, tapos lagyan nyo siya ng asin and then ibabad nyo siya for kung di mga 5 to 7 minutes or 5 to 10 minutes, okay na yun. Okay, so ito na, magsa-start na tayo. So nakikita nyo, nandito na sa ating malaking parang mangkok yung carrots, ilalagay na natin dyan. Tapos, isa-isahin na natin yung ating mga ingredients. So una kong ilalagay, depende naman sa, sa pagkakasunod-sunod nyo. Lalagyan ko siya ng sugar. So ilalagay ko na dito, since halo-halo naman na to. And depende na lang din sa panlasa nyo or timpla nyo kung gaano kadami ang ilalagay nyong mga sangkap. So, ito, lalagay ko ang ating ground paprika. So, bubuksan ko na siya ng mas malaki para, ayan, lalagay na natin. So, ito ang pinaka-key sa paggawa ng ating kimchi. And of course, again, depende yan sa volume kung gaano kadami nyo gusto. Since version nyo yan. So, ito yung version ko. So, ayan, nakikita nyo. And ilalagay ko itong ating mga hiniwa kanina na mga ingredients. So, unahin ko tong, ito na, sasabay-sabay ko na ginger, ating onion, ang ating garlic. So, ayan. And ito na yung ginawa kong paste kanina, yung flour. Nilagyan ko siya ng mainit na tubig, tapos tinunaw ko siya. Tapos lalagay ko na rin dito. Depende rin kung gaano kadami yung gusto nyo. So, ayan. And, ang ating pepper. Feeling ko nga parang sira itong aking grinder at walang lumalabas eh. So, ayan. And of course, ang ating salt. Di malilimutan ang ating asin. Depende yan guys, maging experimental tayo sa ating mga niluluto kasi minsan kasi pag nag-e-experiment, mas maganda din, mas nakaka-discover tayo ng bagong alam mo yun, twist sa ating mga pagkain. So ayan na, ihahalo ko na siya. Ayan. Ayan, so ilalagay ko na ang ating alamang. Konting-konti lang, yung tamang-tama lang na malalasahan niya siya. Malalasahan niya siya. Ayan, tapos ihahalo-halo na lang natin ulit. Okay, so guys, ang ating final touches dito, ilalagay na natin o ihahalo na natin ang ating kimchi, or ang ating peche baguio. Guys, ito kakamayin ko na siya para mahalo siya ng maigi. Of course, naghugas ako ng kamay guys, and kayo din, pag gumawa kayo ng kimchi, maghuhugas dapat kayo ng kamay.
para naman hindi naman masira ang inyong pagkain. So, ayan, kung nakikita nyo, nahalo ko na siya. Hindi kasi ako nakabili ng gloves kanina. So, ayan, kinamay ko na lang. Hinugasan ko naman ng maayos yung aking kamay. And so, gradually niya lang na ilalagay yung inyong cabbage para mas mahalo nyo siya ng maigi. Ayan, paunti-unti. Tapos, dadagdagan nyo ulit. So, habang tumatagal guys, kasi nag-ferment ang kimchi, habang tumatagal, mas sumasarap siya at mas lumalabas yung totoong asim niya or yung totoong lasa. So, ayan. Stock nyo lang siya ng matagal sa fridge nyo. Actually, tumatagal lang kimchi ng mahaba talaga yung lifespan niya eh. Sabi pa nga nila, kimchi can stay or will stay forever daw eh, pag nasa fridge nyo lang. So, ayan. Basta siguraduhin nyo lang na malinis yung pagkakagawa ninyo and ma-stock nyo siya ng maayos sa fridge nyo. So, siguradong wala kayong magiging problema. And of course, pwede nyo tong i-partner sa noodles, ramen, or pwede nyo siyang gawing side dishes kung mag-hotpot kayo sa bahay nyo, ganyan. Or kung may dumating na mga bisita or barkada. So, ayan. Na guys, so actually tapos na siya. So, ayan, tingnan nyo. Ayan na. Ba? Lilipat ko lang siya sa maayos na lagayan guys and I'll be back. So, ayan na yung magiging itsura ng ating kimchi guys. Na may carrots. Ayan. Nakikita nyo. So, nakadepende na rin sa inyo kung gaano nyo gusto kaanghang ang inyong kimchi. And so, guys, pahabol pala, pwede nyo siyang lagyan ng sesame seeds. Ako nilagyan ko siya ng sesame seeds. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan. There you go, guys. Ito na ang ating finished product. This is the kimchi. Ayan. Easy way ulit na paggawa ng kimchi, guys. So, ayan. Kung hindi kayo marunong gumawa, panoorin nyo lang to. And siguradong magugustuhan nyo ang inyong finished product. So, ayan guys, nilagyan ko siya ng kimchi, ng sesame seeds. Ayan. Tinikman ko siya kanina guys, sobrang sarap niya. Ayan guys. So, ayun na guys, sinikman ko na siya at ang sarap-sarap niya. Hindi dahil ako yung gumawa. So, siguro talaga, masarap lang siya. So, sana may natutunan kayo sa video na to. And of course, I'll see you in my next one. So, once again guys, this is Melissa and I love you all. Bye-bye!